Buhoy! Hello guys! Last 9 episodes na lang, matatapos na yung season 2 ng The Buhoy Podcast. Alam ko sobrang inconsistent nitong buong taon na to, buong season na to. Dahil nung simula na gano'n tayo, nag-promise tayo na bi-weekly or semi-weekly yung podcast natin, which is dapat Wednesday and Sundays may uploads tayo. Tapos hindi kinaya, hindi naging consistent. So bumalik tayo sa weekly, which is every Wednesday na lang ulit. Tapos hindi ko na rin magawang consistently every week meron. Pero kung tutusin, sa ngayon, kapag tinuloy-tuloy ko na yung pag-upload ng episodes, actually last 9 episodes na nga lang, di ba? Aabot tayo dun sa parang same time kung saan nag-finale yung season 1 last year. On schedule pa rin tayo, kahit na medyo parang nakaka-disappoint nga na hindi ako naging consistent. And yun, bukod doon, may mga changes din dito sa podcast na to. Siyempre yung una, tinapos na natin yung Buhoy Tanong Lang. Nakapagsagot tayo ng 25 questions, lahat-lahat. And yun, kailangan na niya magpahinga. And sana lahat ng mga nagtanong doon, nasagot ko ng maayos yung mga tanong nyo. And thank you ulit sa pag-send ng mga tanong for the past year. And pangalawa, nag-close na din yung The Buhoy page sa Facebook. Dahil na-realize ko, parang hindi ko siya masyadong na-maintain, hindi ako nakakapag-upload doon. And ang gagawin ko na lang is, may ano yung Facebook na pwede mong gawing professional mode yung sarili mong Facebook account. So yun na lang yung gagawin ko. Page na din kung tutusin, yung Facebook page ko na personal. Doon na rin naman ako nag-share ng podcast, yung mga videos ng The Boy Channel, and lahat-lahat na. So why not doon ko na lang din i-share yung total. Meron ng nakakita ng post doon compared doon sa i-build up ko pa doon sa The Boy page. So sa mga naghahanap nung The Buhoy page tsaka nung Buhoy Tanong Lang, parehas ko na silang close dahil mag-move na tayo sa papalapit na bagong season ng The Buhoy Podcast. Pero anyway, may 9 episodes pa and ito na yung ating 42nd episode para sa season 2 ng The Buhoy Podcast. So huwag na natin patagalin pa, start na natin. Welcome to The Boy Podcast. Ang episode natin ngayon ay Disney 100, Wartime Era. Sa episode na to, itutuloy natin ang pag-review dahil natapos ko na ding panoorin yung second era ng Walt Disney Animation Studios, Disney Canon, kung tawagin. And ito yung era na tinatawag na wartime era na merong 6 na movies. Explain ko mamaya kung ano yung parang style and kung ano yung parang ginawa ni Walt Disney dito sa mga movies na to. Kung paano siya naging distinct compared dun sa golden era and then sa iba pang mga susunod na era ng Walt Disney Animation Studios. So, 6 yan. Yan yung ating iisa-isahin mamaya. Siyempre, magkakaroon din tayo ng kaunting mini mental decluttering sessions. Meron akong mga 2 topic na gustong ikwento sa inyo. Sa simula yan, bago natin simulan yung pagkukwento sa main topic. Yun ang ating magiging episode for this week. The Buhoy Podcast Season 2 is available on Spotify, Apple Podcasts, Podcast Index, Amazon Music, and YouTube. Visit podcast.buhoy.com for more info. Ako si Chikoy, ang inyong host. Kung hindi niyo pa ako kilala yun, ako si Chikoy. And simulan na natin. So para sa unang mini mental decluttering session, gusto ko lang pag-usapan natin yung aking bagong podcast, which is yung The Filipino Illuminiac Podcast. It's in English and ano siya, semi-weekly siya. Semi-weekly, nalilito ako to semi-weekly tsaka bi-weekly. Yung bi-weekly pala parang every 2 weeks. Tapos semi-weekly is twice a week. So yun yung ayon sa Apple Podcast Connect. Yun yung parang pagpinili mo, pipili ka kung alin dun yung kung saan yung category ng podcast mo. Kung semi-weekly, weekly, or bi-weekly. So nilalagay ko dati bi-weekly. Ang meaning pala ng bi-weekly is parang fortnightly. So, fortnightly is every 14 days. So, yun. Medyo nakakalito siya. Pero sa dictionary, parang tama lang din yung meaning ng bi-weekly is twice a week. Pero ang mas tamang term para sa twice a week is semi-weekly. So, yun. Pero ang pag-usapan natin is
Wala lang, habang kasi hirap akong magtuloy-tuloy yung pag-upload ng The Filipino Idolmania Podcast. Dito ko na lang irarant kasi medyo formal tayo dun sa The Filipino Idolmania Podcast. Puno na yung nare-release ko, pero sabi ko, semi-weekly dapat to. Pero parang naging weekly siya, tapos na-delay pa siya. Kasi habang nire-record ko to, dapat nakapag-upload na ako ng isa pang episode. Kasi late na siya ng 1 week. Na dapat ay ano lang, every 3 days may upload ako. So, gets ba? Parang imbis na nasusunod ko yung schedule ko, lagi ako napopostpone. And ayoko naman ipilit na i-record ng tuloy-tuloy yung podcast ng parang baka mamali-mali ako sa pag-i-English, yung magtunog akong ano, yung palpak yung pagsasalita ko, hindi ako fluent ang dating. Na minsan yun yung napifeel ko. Kaya kailangan kong igawa ng script. Tapos dapat hindi magulo yung pagkakagawa ng mga sentence. Aminin ko na meron akong ginagamit yung Grammarly. Na minsan Apple, medyo Apple yung Grammarly. And medyo minsan naman okay siya na tinatama niya yung grammar. Pero minsan kasi sabihin niya parang masyado daw akong paligoy-ligoy yung gano'n. Pero minsan kasi mas maganda yung kung mas paligoy-ligoy eh. Parang mas ginagamitan mo ng words yung mga sentence. Pero gusto ng Grammarly yung straight to the point ka dapat. Huwag ka na magpaligoy-ligoy pa that direct statement. Nawawala yung ano niya, yung personality mo dun sa paragraph, sa sentence, sa script. Kasi minsan nga parang gusto niya para kang magtunog robot. So minsan hindi ko sinusunod yung Grammarly. So yun, hindi naman talaga yun yung pinoproblema ko. Hindi talaga yun yung aking dinedeklat. Ang inaano ko dito is yung pakikipag-usap ng English sa kapwa Pinoy. Wala siyang kinalaman dun sa podcast. Pero since English podcast yung The Filipino Idolmania Podcast, parang napapractice ko yung English ko doon. Pero ang issue ko lang is, bakit ang hirap makipag-usap ng pure English sa kapwa mo Pinoy? Minsan ba nahihirapan kayo? Parang ako kasi naging problema ka to sa, ano, sa mga ka-work ko ngayon. Kasi nasa Macau ako syempre. So the way ko makipag-usap, minsan in English ko, minsan tinatagalog ko. Kapag nasa group setting kami. Pero kapag nasa group setting ka tapos may mga Pinay kang kasama at may mga foreigners kang kasama, syempre para walang ma-left out, mag-i-English ka, di ba? Pero minsan nagiging awkward ako na magsalita dahil ayokong direktang nag-i-English dun sa mga katrabaho ko na Pinoy. Parang mas gusto ko na ano na translated siya sa Tagalog. Yung parang Tagalog dapat yung pakipag-usap ko dun sa ano, kung magre-reply ako dun sa Pinoy. And then, itatranslate ko na lang in English dun sa kasama kong foreigner. Parang ganun yung feeling. Kasi parang awkward na nag-i-Englishan kayo. Parang pinipeke niyo yung sarili niyong pag-uusap nung kasama mong Pinoy. Nakaka-relate ba kayo? Pero na lang kung siguro kung ano kayo yung mga tiga Ateneo, tiga Lasal. Yung sa school, yung parang kahit puro Pinoy kayo, minsan mas feel niyo mag-Englishan dahil mas naka-boost ng confidence ng konti pag parang nag-English na ganyan. Wow, galing mag-English ganyan. Pero dito kasi sa Macau, parang kasama mo is Chinese, Pinoy, and some European. And wala masyadong ano, wala masyadong yung parang, kumbaga, lahat kayo nakakaintindi din ng English, pero wala na parang ang main language is English. So, parang ginagamit mo lang yung English for necessity. And kaya siya nagiging weird ay dahil dun nga na makikipag-usap ka sa Pinoy, nai-Englishin mo siya dahil lang yun yung takbo ng conversation na may kasama kayong foreigners. Ewan ko, message niyo ako kung nakaka-relate kayo. Kung hindi, ako lang yata yung gano'n. Nawi-weird doon talaga ako pag bigla kong direktang nakikipag-Englishan sa mga kasama kong Pinoy. Pero hindi naman sa hirap ako mag-English. Ha? Marunong naman ako. Nakakaintindi naman ako mag-English. So, huwag niyo sabihin na mabobo ako mag-English. Huwag niyo ako i-judge. So, yun lang. Yung second, ito medyo mababaw lang. Namalengke kami ni Jack last week. Kaya nilista ko siya dito. Ano to? Mga first world problems. Minsan, ano, nakaka-stress magbuhat ng plastic. Nung plastic, yung grocery bag na plastic. Tapos yung ang laman ng grocery is yung parang mga box na may mga edges, ganyan. O kaya mga prutas na may tusok-tusok, mga kumare. Ano ba yung binila? Yung grapes, yung dulo ng grapes, ganyan, may tangkay. O kaya yung lalagyan ng strawberry, kasi nasa kahon yung strawberry. So yung dulo-dulo nun is parang may mga point-point.
Ganyan. Tapos, syempre mabigat yung plastic. Tapos, wala kang choice kundi buhatin siya. Tapos, pag binuhat mo siya, babanga siya ng babanga sa tuhod mo. Tapos, magkakagasgas yung binti mo. Tapos, medyo masakit siya. Tapos, ano pa, dagdag pa yung mga kapag bumili ka ng something na mabigat. Tapos, yung mabigat na something na yon ay basa or malamig galing sa freezer. Like yung mga frozen na meat, ganyan. Wala kang choice kahit gusto mo siyang ilayo sa katawan mo, yung gravity, i-force niya yung bit-bit mo pababa. So, mangyayari, tatama siya dun sa tuhod mo habang naglalakad ka or sa binti mo. Wala lang. First world problems. And nasabi ko na siya, na-share ko naman na siya sa inyo. So, kaya ako, mas gusto ko yung nagdadala ng trolley. Minsan mukha siya nakakatawa na may dala kang trolley magpupunta kang grocery. Pero mas prefer ko yun kesa yung walang dala. At least pag may trolley ka, hindi ka na bibili ng plastic kasi dito sa Macau, they are trying to reduce yung gamit ng plastic. So, yes, nag-English. Awkward. Tapos yun, di ba, parang less bayad sa paggamit ng plastic. Tapos, yung bit-bit mo, digulong pa. So, hindi ka masyado na-stress. Pero ibang usapan yung yung sasabit sa sakong mo yung gulong or yung babangga yung gulong ng trolley sa sakong nung paa mo. Ibang usapan na yun. Pero yun lang naman yung ating mini mental decluttering session. Para sa episode na to, kung nakarelate kayo ng konti, message nyo ako or comment kayo sa kung saan nyo man makomentan, kung saan nyo man mapakinggan tong podcast na to. So yun, wag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Sabi nga ni Nadine Lustre. Simulan na natin yung Disney 100 era na kung tawagin ay wartime era. Itong panahon na to ay syempre yun nga. Yung time na nagkaroon ng World War II and yung mga nire-release na movies ng Walt Disney Pictures or Walt Disney Production nung time na yon under RKO Radio Pictures. Tama ba? Parang yun yung laging lumalabas na parang OBB, pag sa OBB ng film. Kasi syempre tandaan nyo, ito yung makalumang animation pa to. Medyo halos parang square pa yung yung screen. Hindi siya yung widescreen ang dating. And then yung style niya is parang kapag papakita yung title card. Ganyan. Meron munang yung production company which is yung RKO Radio Pictures. Tapos title. Tapos kung sino yung mga nag-edit. Ganyan. Mas sobrang maliit pa yung credits. Sobrang maliit pa yung listahan kung sino yung mga nag-voice, sino yung mga kumanta, ganun. Wala pa siya yung parang malaki yung production na nilalagay sa dulo yung credits. So, nasa unahan madalas yun. So, yun. Yung anim na pelikula ng wartime era ng Disney 100, para siyang kinumbine-combine ng mga short films lang. Kasi hindi makapag-produce siguro. I don't know kung makapag-produce sila ng isang buo. Like yung sa Golden Era, which is yung Snow White, Pinocchio, Dumbo, and Bambi. So yun, ganun parang dito sa buong wartime era, anim na movies yun na siya, parang package films. Medyo parang pag may pagka-fantasia yung dalawang movies dito, like yung Melody Time at saka yung Make Mine Music. Medyo may pagka sila, yung fantasia kasi more on music na lalapatan mo ng animation and mga walong parts yun, ganyan. Tapos meron naman na may dalawang movie sila na medyo related sa sa parang pakikipag-alliance. Alliance ba yun? Or parang pakikipag-connect ng USA dun sa mga bansa sa South America or sa Mexico, ganyan. May dalawang movies yun, yung Saludos Amigos, tsaka yung The Three Caballeros naman. So, yun yung theme nung dalawang movies na yun. Tapos, yung last two ay parang back-to-back films. Two times lang yata ginawa to ng Disney. Hindi ko na maalala kung trinay pa nilang gawin to dati. Pero, yun. Yung Fun and Fancy Free at yung The Adventures of Ichabod and Mr. Toad. Yun ay parang two-in-one movie. So back-to-back siya ng dalawang short film na ginawa nila ng yung mga transitional parts na ikukwento ko mamaya kung paano nila ginawa. Punta muna tayo sa unang-unang movie. Sabi nila ito yung pinakamaigsi na Walt Disney Animation Studios film which is 42 minutes and parang binebenta lang nila yung mga bansa sa South America. Parang ganun yung style nito kasi parang siya, parang propaganda film siya para gumanda yung
relationship ng mga countries na to sa USA. So ano siya, parang US Department of State yung nag-request na parang gumawa nito. Kinomission nila si Walt Disney na gumawa ng ganitong pelikula. And ito yata yung first Disney canon film na feature si Donald Duck. So yun, ang mga film segments niya, konti lang, apat lang to. Lake Titicaca, Pedro, El Gaucho, Goofy, at Aquarela do Brasil. So, yun yan. Nandito na si Goofy din, actually. So, saludo sa amigos. Parang una kinukwento niya, parang yung mga animators, ano sila, parang lumipad sila. Lumipad ang aming team sa South America, sa Bolivia, sa Peru, sa Brazil, para tignan kung paano yung pamumuhay ng mga tao dito. And maganda siya. Merong mga footage doon na parang ganito yung life sa ano, sa ganitong, sa mga bansa sa South America. So unang-una yung Lake Titicaca, ang story nito ay si Donald Duck. Nandun siya, nagpunta siya sa Lake Titicaca sa Bolivia and Peru. Tapos yun, may nakilala siyang llama. Yung llama na yon, parang ang ginawa lang nila is parang namasyal-masyal sila, tapos tatawid sila ng tulay, tapos yung tulay na yon ay na ano, na detach. Tapos yun, more on comedy slapstick. Para lang magpakita ng maganda yung parang gumawa sila ng animated version ng National Geographic dun sa lugar na to. So yun, dun yung first time na ipakita si Donald Duck, kasi ang unang-una siyempre si Mickey Mouse, diba, dun sa Fantasia. So si Donald Duck, hindi pa to yung last niya, magkakaroon pa siya ng ano, ng mga appearances dun sa mga susunod na movies. Pero nagkaroon tayo ng isa pa, yung Pedro naman, ano to, tungkol to sa isang parang coming of age story ng isang parang baguhan na eroplano. And paano siya tatawid dun sa kabundukan sa may Chile. Parang gano'n, kailangan niya makatawid dun sa Chile. Noong napanood ko tong Pedro, naalala ko kaagad yung ano, Society of the Snow. Parang gano'n yung story nito. Pero ito ay siyempre happy ending. Ang nangyari is yung makasurvive si Pedro dun sa flight niya sa pagtawid dun sa mga bundok na yon sa may Chile. So yun yung story naman ni Pedro. Yung pangatlo, syempre, lumabas din si Goofy dito sa movie na to. I think ito lang yung kay Goofy bago yung mamaya sa Fun and Fancy Free, kakaroon sila ng short film din doon. Pero yun, El Gaucho, Goofy, kinuwento lang yung parang what is the difference between a cowboy sa Texas, ganyan, to a gaucho in Argentina. Parang si Goofy yung ano, yung parang ano tawag doon? Parang model nila, parang how to be a gaucho. Medyo comedy lang din to. Medyo funny style. Inanimate talaga yung mga real life gaucho. And si Goofy yung naging face ng mga gaucho nila. Dito medyo wala pang ano, wala pang restrictions sa mga movies na to during the wartime era. Kasi parang may umiinom ng alak. Part pa yung pag-inom ng alak sa animation, yung pagsasmoke, parang normal lang mag-smoke, ganyan, yung mga nagtatabako, nag-yoyosi. Sinasama talaga nila dito na parang it's normal, normal life before. And iba na kasi yung year ngayon, 2024, dun sa time na to, which is 1940s, yung wartime nga, wartime era. So, ang huling-huling part is yung Aquarela do Brasil. Dito, in-introduce naman yung isang character, si Jose Carioca. Ano siya? Brazilian na parot. And isa siya dun sa ano, yung mga bida dun sa second movie na about parang sa mga Latin American. So ito medyo nilagyan-lagyan ng music. Yung kanta is Aquarela do Brasil. And it's like yung parang watercolor. Kinukulayan niya yung drawings and then dinidepict yung lugar ng Brazil. So yun yung ating very short first wartime era film, which is yung Saludos Amigos. Parang, hello friends, yung translation niya. Spectacle siya siguro kasi nga parang Walt Disney yung tigagawa ng animation niya. Parang vibrant yung pinapakita niya. And I think pinapanood to sa Latin America. So, it's a way para makipagkaibigan yung USA sa rest ng Amerika para hindi walang makipag-away sa kanila. Kasi nga kalaban ng Amerika this time yung Japan, di ba? Noong World War II. So, yun, yun yung Saludos Amigos. Tapos ito naman, yung second, 1944 siya nirelease, The Three Caballeros. Ganun pa rin, parang propaganda film pa din. This time, sinama na yung Mexico sa parang binibida dito sa movie na to. So, meron pa rin binanggit sa bandang
South America. Actually, umabot pa yan sa Antarctica. Yun yung isa sa mga stories dito. Meron siyang anim na segments. Pero yung main cohesive na story ay parang si Donald Duck, birthday niya. So ito yung parang 10th anniversary yata ni Donald Duck. So niregaluhan siya ng mga kaibigan niya from Latin America. And dineliver yun sa bahay niya, which is yung parang yung parang walang background. Kasi yung story is manggagaling din sa mga regalo. So, nag-start yung unang story, yung parang yung isang regalo, ganyan. Nandun yung mga segments ng movies. And the way siya in-interpret is medyo maganda. Itong una, yung The Cold-Blooded Penguin, yung reel mismo. Parang ipe-play siya ni Donald Duck, tapos yun yung lalabas din sa screen. Yung unang-unang kwento, which is, ang gusto lang nitong penguin na to, taga-Antarctica siya, gusto niya pumunta sa Galapagos Islands. So, ang comedy part ng story is yung parang paano siya makalis ng Antarctica nang hindi siya mag-freeze, ganyan. So, unti-unti, nakagawa siya ng paraan hanggang sa yung buong bahay niya yung ginawa niyang barko. Tapos, nakadaan siya dito sa mga lugar, yung mga coast ng ng Pacific side ng Latin America, ganyan. Tapos, hanggang sa lumiko na siya, nakarating siya dun sa Easter Islands, which is sa Galapagos. So, yun. So, na-feature dito yung Lima, yung Juan Fernandez Island, saka Viña del Mar sa Chile, saka yung Quito, Ecuador. Tapos, huling-huli, syempre, yung Galapagos Island. Yun, medyo maganda yung ending nito. Pero maiksi lang. Parang, medyo parang National Geographic style na medyo comedy. And animated, very animated. Pangalawa is yung The Flying Gauchito. Story to tungkol sa isang bata, Uruguayan, na nakadiscover ng isang winged donkey. Tapos yung parang trinay niyang itame yung winged donkey na yun. So siya yung Little Gauchito. So yung story niya, burrito yung pinangalan dun sa donkey. Yung pala, ang meaning pala ng burrito ay little donkey. So yun lang yun. Maikli lang yung story ng The Flying Gauchito. Pero medyo nakakatawa siya. Yung sumunod ay Baya, ay parang medyo music video style. And the way siya inintroduce kay Donald Duck is yung sa parang may binuksan siyang libro. Tapos yung Baya parang, punta ka dito sa lugar na to, sa Baya, ganyan. Yung state of Bahia sa Brazil. Tapos parang inintroduce, nireintroduce dito yung second member ng Three Caballeros. Siyempre yung unang member is si Donald Duck. Second, siyempre, ay si Jose Carioca ulit. So, since Brazilian tong si Jose Carioca, yung kulay green siya na parrot, yun yung kanyang story. Dito siya inintroduce sa segment na Baya na medyo parang animated version ng mga tourist spots ng Brazilian state ng Bahia. Mali yung spelling dun sa movie, pero yun na yun, Bahia. May isang part dito na hinaluan yung animation ng isang live action na singer. Ang pangalan niya ay Aurora Miranda. Hindi ko alam kung sikat ba to sa panahon na yon. Sobrang 1940s. So meron silang parang dance performance dun sa kalsada ng Bahia. Tapos si Donald Duck in love siya dito kay dun sa nagtitinda ng cookie. Si Yaya, which is yung singer na si Aurora Miranda. Okay. So, sequence siya na parang sobrang lively, ganyan. I think maganda siyang panuorin kung nandun ka sa 1940s and pinapanood mo siya sa big screen. Kasi sobrang vibrant nga nung animation, yung kulay and lahat-lahat. So, sumunod is yung Las Posadas. Ito ay first story kung saan finiture na nga ang Mexico. Kasi yung mga next parts dito ay about Mexico na, dahil malapit na i-introduce si Panchito, which is yung third na member ng The Three Caballeros. So tatlo silang klase ng ibon. Si Donald Duck, si Jose Carioca na isang Brazilian parrot, at si Panchito Posadas na isang rooster sa Mexico. So yun. So yung Las Posadas, ang kwento niya ay parang sinimulan dun sa part na may nagregalo kay Donald Duck ng isang pinyata. And then yung story ng pinyata is ano ba yung parang main history nun. So, di ba alam natin yung pinyata ginagawa sa pag-birthday? Parang hampas palayok version ng mga Mexicans. So, yung pinyata pala, parang ginagamit talaga siya sa Christmas sa Mexico. Tapos
May parang reenactment na gagawin yung mga Mexican na bata. Kakatok sila sa mga pinto tapos tatanong nila kung pwede ba ang makituloy. Parang gagawin nila, gagayahin nila yung the way na ginawa dun sa Christmas day kung saan naghanap ng matutuluyan si Mary and Joseph. So kakatok sila sa bahay-bahay tapos sasabihin ng mga bahay ay wala, no, hindi pwede, ganyan. Hanggang sa makarating sila dun sa huling bahay kung saan merong pinyata. And then dun sila papatuloyan and doon na nila hapasin yung piñata and lalabas na syempre yung lahat ng mga candies, yung mga regalo, ganyan. So yun yung parang, ano yun, parang pinakita dito sa segment na to na Las Posadas. Yun yung story niya. Yung style ng animation dito ay parang medyo Mexican traditional art. Yun yung style. Yun yung maganda dito sa ano pala, sa mga package films ng wartime era ng Disney. Medyo ano siya, yung parang halo-halo yung style. Hindi siya yung parang isang, okay, ito na yung Disney style, tapos na. Minsan naglalagay sila ng halo ng version, pero siyempre, ipapasok pa rin nila yung feel ng Disney. So, yun. And then, ito na yung next, yung Mexico, Pátzcuaro, Veracruz, and Acapulco. Ito yung parang sumakay sila sa magic carpet bago pa nagkaroon ng Aladdin. Yung tatlo na sila, yung tatlong three caballeros, namasyal na sila sa Mexico and ang style nito is yung parang photo album. Pagbukas ng photo album, papasok sila dun sa loob ng ano, nung picture. And then makakarating sila sa Mexico. Live action yung pupuntahan nila, sila lang yung animated, tapos nakikipag-interact yung mga real life na actors kay Donald Duck, Jose Carioca, and Panchito. So, nakapunta sila sa tatlong lugar. Yung una nilang pinuntahan parang sasayaw, ganyan. Tapos yung second is ibang klase ng sayawan ng Mexico, yung mga folk dance, ganyan. And then yung pangatlo is napunta sila sa parang beach. Tapos piniringan si Donald Duck. Tapos sinabol niya yung mga babae. Tapos na yung parang pinagtitripan siya ng mga lahat ng mga nagbi-beach doon sa lugar na yun. Sa Acapulco. Yun yung last part. Tapos ito na, yung pinakahuling segment ng The Three Caballeros ay You Belong to My Heart tsaka Donald's Surreal Reverie. Parang two parts siya. Yung first part is parang hinaharanahan tayo ng isang Mexican singer na si Dora Luz and si Donald Duck feel na feel niya in love siya dito kay Dora Luz. Hanggang sa after nung kanta, parang ano siya, parang talking head si Dora Luz. Tapos pinapakita yung mga animated views ng Mexico. Tapos biglang naputol siya and naging chaotic na finale. Kasi parang pinagtripan na naman si Donald Duck nitong dalawa pang members ng Three Caballeros. So parang ang nangyari, nagkanda ano, yung parang nagkaroon ng gulo-gulo sa utak ni Donald Duck. Tapos naging ano siya, yung parang trippy yung animation. And nagkanda gulo-gulo, na iba yung music, na wala na si Dora Luz. And then, yun, yung parang ano siya, parang unti-unting naging ano. Kasi nga parang kalmado yung You Belong to My Heart na kanta. So para dun sa big finale, nagkaroon ng parang fiesta yung music. Tapos si Donald Duck yung sobrang trippy na nga yung animation na yung nangyayari sa kanya. And then yung huli is parang fireworks, celebration. And parang binus talaga dito yung ano, yung parang Mexico, Viva Mexico, ganyan-ganyan. So yun. So ito yung dalawang movies na Walt Disney Animation Studios na parang sobrang pinomote nila geographically yung dalawang lugar, which is yung South America and yung Central America, which is yung Mexico naman. So yung title is Saludos Amigos and The Three Caballeros. Yun yung first two movies dito sa ating wartime era Disney. So third is, ito na yung parang, the way nila to in-explain is parang medyo sequel ng ano, ng Fantasia. Pero wala na yung ano, wala na yung parang setup na merong orchestra, ganyan-ganyan. So combination lang talaga siya ng mga short films. Merong 10 segments and ang main goal nung ano is yung parang haluan ng music yung animation. So yung una, The Martin and the Coys, na hindi ko napanood. Tinanggal siya dun sa US video release. Yung The Martins and the Coys. So, try kong panoorin pero next time na lang. I-update ko kayo dun sa next part nito. Ngayon ko na siya nakita, nakasama pala yun. So 9 lang yung napanood ko segment. So unang segment na napanood ko ay yung Blue Bayou. May music lang siya, ganyan. Tapos pinakita lang yung ano, yung parang full moon. Tapos merong
lugar na mga tubig, yun yung bayo. So yun na yun, parang ano muna, medyo pantok muna tayo ng konti bago natin introduce yung next segment, which is All the Cats Join In. Ito naman is parang yung ano niya, yung music niya ay parang siguro nung bandang 19, ano, anong year ba ito pinilabas? 1946 kasi ito pinilabas. Ito na yung parang pop music kung tutusin ganyan. Kasi may nag-play sa jukebox na isang lalaki, tapos tumawag siya sa telepono, tinawagan niya isa-isa niya mga kabarkada. Sabi, punta kayo dito sa ano, sa ano tawag yung sa ganun, yung bistro ba yung tawag doon? Yung parang, hindi siya disco eh. Disco yata. Basta kung saan yung mga restaurant, diner, yun, diner na may ano, jukebox. Tapos plinigin nga niya yung kanta na yun na All the Cats Join In. Tapos nagkagulo-gulo, lahat ng mga barkada, isa-isang sinundo doon ng tong kotse, ganyan. Hanggang makarating sila doon sa lugar na to. And yung style niya pala ng drawing ay parang yung dog. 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 Parang yung Disney's dog. Parang ganun. Yung parang black lang yung mata. Pero medyo vintage yung style ng animation. Pero hindi siya yung Disney style. Kung tutusin. Tapos yun. It's more on the music. And ito pa isang weirdo. Yung parang may, medyo may ano, nudity siya. So, Disney ba talaga to? Kasi nagpalit ng damit yung isang babae, yung parang niyayang pumunta dun sa diner. Tapos yun, nagpalit siya ng damit. Nakatalikod naman siya. Hindi ko alam kung may front na view yon, pero ano siya, sinensor pala yung partner. Pero yun nga, nakatalikod siya, habang nagpapalit siya ng damit. Parang Disney ba talaga ito? So yun yung naalala ko sa All the Cats Join In. Sumunod ay yung Without You, na hindi ko na maalala. Ano siya, parang song lang talaga siya, yata. Tapos may kumakanta. Tapos parang yung animation is yung parang flowy lang siya na animation na walang talagang kinukwento. Or sa sobrang ganun yung nangyari, wala akong maalala kung ano nangyari dito sa Without You. Sumunod yung Casey at the Bat. Medyo may kwento to, story na to. Tungkol to sa isang parang, ano tawag doon yung sa baseball? Kung ikaw yung tigahampas nung ano, nung baseball. So, yung story lang niya is yun nga, masyadong mayabang yung si Casey. Tapos, naka-strike 3 siya dahil sobrang masyado siyang kampante naman, tatamaan niya yung bola. In the end, hindi niya natamaan, tapos natalo yung team nila. So, medyo yung ending, ano, parang umulan na, tapos na yung game, hindi pa rin niya mahampas yung baseball. Yan, yun yung story niya. May story siya, tapos hinahaluan nga ng music. Sumunod yung Two Silhouettes. Ito ay, ang style niya ay rotoscope. So, dalawang sumasayaw. Alam niyo yung parang ano, parang Just Dance na laro. Parang ganun. May dalawang nagsasayaw. Pero yung sayaw nila ay ballet. Yan, si Dinah Shore yung kumanta nung kanta na Two Silhouettes. And alam mo talaga na dalawang tao yung nagsasayaw. Pero, syempre, silhouette lang sila. So, black lang sila. And then, yung paligid nila is merong moving animation. So, parang sumasayaw sila sa clouds, sa gubat, ganyan. So, yun yung Two Silhouettes. So, masyado lang talaga itong ano, parang showcase lang siya kung ano yung mga kayang i-animate ni Walt Disney. Parang ganyan. Sumunod is yung Peter and the Wolf. Parang medyo ano dito, medyo maganda siya. Parang lahat ng characters sa Peter and the Wolf, like si Peter, yung wolf, yung duck, yung ibon, yung cat, at saka yung mga hunters, ano sila, nire-represent nila yung mga parts ng isang orchestra like yung string quartet, flute, oboe, clarinet, bassoon, kettle drums, tsaka yung horns and cymbals. So, parang dito siguro nila pinakita yung parang, yung music, magagamit mo siya para maging, ano, maging part yun ng character. Diba? Parang yung mga pelikula ngayon ng Disney. Parang si Elsa, kumare, ma-incorporate mo siya dun sa background music ng Let It Go, gano'n. Or yung ibang mga characters, meron silang sarili nilang team. Like yung Toy Story, alam mo pag Woody's team yon gano'n. Yung mga gano'ng klase. So, yun yung parang siguro itong Peter and the Wolf. Medyo maganda siya. Ito, isa siya dun sa mga mahabang animation dito sa Make My Music. And, yun, maganda yung ending ng story. Natalo nila yung wolf sa uli. Tapos yung next, yung After You've Gone, ito yung ano lang talaga siya, parang transition na animated short. Yung mga ano siya, mga musical instruments like yung piano, bass, snare, bass drum, cymbals, saka clarinet. Gumagalaw-galaw lang sila dun sa music. So yun na yun. Itong next, medyo maganda yung Johnny Fedora and Alice Bluebonnet. Sila niya yung The Andrews Sisters, sila yung parang sikat sila na, ano, na grupo ng, kumbaga sila yung K-pop girl group nung panahon ng 1940s.
ano sila, sila yung kumanta nitong segment na to. And maganda yung story. Very descriptive. Tapos ano pa, parang makikita mo yung mga nangyayari. So si Johnny Fedora ay isang Fedora hat. And si Alice Blue Bonnet ay isang hat na pambabae. Tapos magkatabi sila sa isang department store, yung makalumang department store. Tapos ano siya, nagkainlaban sila. Tapos ang nangyari is may bumili kay Alice Blue Bonnet. So na problema si Johnny Fedora kasi nalayo siya sa kanyang minamahal na si Alice Blue Bonnet. So ang ginawa niya, nabenta din siya, bumili sa kanya. Tapos sobrang gusto niya makita si Alice Blue Bonnet, hinanap niya sa city, nilipad siya, hinangin siya, ganyan-ganyan. Napulot siya ng isang ano, homeless guy. Tapos si Alice Blue Bonnet, parang muntik na sila magkita nung bandang gitna. Pero in the end naman, nakita pa rin sila. And nangyari is, ano siya, parang naging sumbero sila ng dalawang kabayang magkasama. So yun yung ending ng story. So, medyo ano siya, maganda yung pagkakagawa ng story. Johnny Fedora and Alice Blue Bonnet. Siyempre yung huli, The Whale Who Wanted to Sing at the Met. Ito yung parang medyo traditional style siya ng cartoons, ng Disney cartoons. So parang story ay may isang whale na tatlo yung vocal cords. Sobrang ganda ng boses niya and gusto lang niyang kumanta. Tapos merong isang ano, opera showman, pangalan niya Teti Tati. Iniisip niya parang itong si Willie the Whale, kaya maganda yung boses niya is dahil meron siyang kinain na isang opera singer. Tapos so yun, ang goal niya is huntingin itong whale na to. Pero parang nilin lang niya, gumawa siya ng parang newspaper article na parang sabi niya gusto niyang i-hire yung whale para maging opera singer. Pero ang gusto niya talang gawin is patayin yung whale, tapos kuhanin yung singer na yun, kung sino man yung singer na yun sinasabi na sa loob ng whale. Ang balak pa lang gawin ay ano siya, yung parang hulihin siya gamit yung harpoon. Pero nung bago ipinakita, bago ni-reveal na yun pala yung gustong gawin sa kanya, pinakita muna yung ano, yung parang what if yung nga maging sikat siya na opera singer itong whale na to. So magkaroon siya ng mga, siguro mga apat na performances dun sa theater. Pero yon, in the end, so namatay siya, tapos yun na, napunta siya sa heaven na maganda pa rin ang boses niya kasi tatlo yung kanyang vocal cords. So kaya niyang kumanta ng iba-ibang tono. So yun yung ending nitong Make My Music. So ito yung pangatlo, yung Make My Music. Pang-apat, Fun and Fancy Free ay finiture dito ang medyo marami silang ano, second timer or third timer na yung kay Donald Duck. Parang third time or fourth time na niya actually. Third time na kay Donald Duck. So yun, ang narrator dito sa Fun and Fancy Free ay si Jiminy Cricket. Tapos parang kumanta-kanta muna siya na parang itong movie na to ay tungkol sa pagiging masaya, fun and fancy free, na walang iniisip, walang pinoproblema. So ang kwento lang niya ay dalawa. Yung una ay yung Little Bear Bongo and yung pangalawa is yung Mickey and the Beanstalk. So yung kay Bongo, hindi siya yung ano, yung Senator Bongo. Si Bongo ay isang circus bear na sikat. Pero sikat siya sa circus pero hindi siya binabantay, hindi siya inaalagaan nung kanyang ano, circus. Ano tawag doon? Ano tawag doon sa ganun yung The Greatest Showman? Basta yung kung sino man yun. So, na-realize niya, natauhan siya one day na parang ayoko nang maging circus performer. Kahit ako pa yung main star nyo, wala na akong pakialam. So, ang ginawa niya, tumakas siya doon sa trend. After nung second show yata, nung palabas ng circus, tumalon siya doon sa trend and nakarating siya sa gubat. And yun, na-enjoy niya for a while, parang, I'm free, ganyan. Tapos biglang sumunod, the second part is yung parang pagsisisi na parang, tama ba itong ginawa ko? Giniginaw na ako, hindi na ako makatulog. Mahirap pala ang buhay sa wild, ganyan. And yung third part is, dito na lumabas yung mga other characters, including yung kanyang collab team na bear, and yung kontrabida sa buhay nila, which is yung isa pang bear na malaki. Tapos, nagkainlaban muna siya, syempre si Bongo, tsaka yung babaeng bear. Tapos may dumating na parang nakakatakot na bear, tapos parang tinreten, medyo tinetreten yung ano, yung parang, ako yung may-ari dito sa ano, sa babaeng bear na to. So syempre si Bongo, wala siyang takot. Kaya niyang labanan tong bear na to. Tapos ganun. Pangalan pala ng bear ay Lulu Bell. Yan. So ang ano pala dito is to profess your love
sa iba pang bear, kailangan mo silang sampalin. Di ba? You need to show your affection through slapping. So, akala ni Bongo, tinatry siyang sampalin nung ni Lulubel. So, hindi niya alam na yun pala yun parang how to profess my undying love for you. Ganun. So, sasampalin na ni Lulubel si Bongo, tapos si Bongo parang trinatry niyang umiwas. Ang nangyari, ang nasampal ni Lulubel ay yung kontrabida na malaking bear. So ngayon, parang nangyari na hostage ang dating nung ni Lulubel dun sa malaking bear. So si Bongo nung una parang ano ba yan, niloko lang pala ako nito, ganyan. Tapos na-realize niya, dahil nagkantahan na nga yung mga bear na parang yun, you need to show them you love them by slapping. Medyo walang sense yung, ano, yung style ng story. So, nung na-realize na ni Bongo na kailangan niya palang ipaglaban ang kanyang pagmamahal kay Lulubel, trinay ni Bongo ang kalaban ulit yung malaking higanteng bear. Eh, nagkaroon sila nung fight ganyan-ganyan hanggang sa makarating sila dun sa, ano, sa ilog. Tapos natangay sila ng yung papunta dun sa waterfalls. And muntik na mahulog si Bongo pero hindi siya nahulog. Alay lang nahulog ay yung malaking bear. Kumbaga yung malaking bear ay tinangay na sa malayo and then happily ever after na yung mga population ng mga normal na bears doon sa gubat. And syempre, itatry ng i-profess ni Bongo yung love niya kay Lulubel. So sinampal na niya. So sinampal din siya ni Lulubel. So yun, that's the end. Parang sweet na klase ng sampalan. Tapos second part, Mickey and the Beanstalk. Ito yung sikat na meme, sikat na TikTok. Kung ano niya, yung parang hinihiwa ni Mickey Mouse yung tinapay ng sobrang nipes. Tapos si Donald Duck, sobrang gutom na siya. And kasama rin nila si Goofy doon sa scene na yun. Tapos sobrang gutom si Donald Duck. Tapos yung nakikita na yung baka na parang naging ham na sa paningin niya. Ganyan. Parang masisiraan na ng bite si Donald Duck. Tapos yun, ang story kasi nito is yun nga, yung giant, may masamang ugali na giant na nakatira sa ulap. Kinidnap niya yung harp na parang princess din yata ng lugar. Tapos Happy Valley yung pangalan ng lugar. Tapos since kinidnap si harp, yung golden harp siya, literal na parang pakpak niya yung harp, tapos tao siya. So hindi rin siya makagalak. Pero nung nakuha siyang ganyan, naging tagtuyot. Nagkaroon ng El Nino dun sa Happy Valley. Kaya taggutom sila. So yun, nagtuloy din yung story na parang Jack and the Beanstalk. Parang binenta ni Mickey Mouse yung baka para sa tatlong beans. And then in the end, nagwala si Donald Duck. Nahulog yung beans dun sa ilalim ng kubo nila. Tapos in the end, natulog sila pagkagising nila. Nandun na sila sa ulap kasi nga tumubo na yung magic beans. Tapos yun, nagtuloy-tuloy na yung story. Gusto lang nilang kuhanin si Golden Harp. And parang linlangin itong masamang ugali na ano, giant na actually parang misunderstood lang. Parang dahil wala siyang kaibigan, ganyan-ganyan. Pero yun, try nilang tumakas and in the end, nakababa sila lahat-lahat. Tapos habang bumababa din yung giant dun sa beanstalk, pinutol nila yung puno and nahulog yung giant dun sa lupa and namatay siya. Tapos ang nagkwento pala nito is parang puppeteer na ventriloquist na medyo weird kasi parang birthday party. Nasa birthday party. Kumbaga, yung Jack and the Beanstalk yung segment na story. Tapos merong main story kung saan nandun si Jiminy Cricket kasi umattend siya dun sa party nang hindi siya in-invite. And medyo weird na yung party ay may isang matandang lalaki, may dalawang weird na dummy at may isang batang babae. Na parang sobrang weird na klaseng birthday party. And in the end, ang nagkwento nga ay siyempre ventriloquist. Kinuwento lang niya yung story nung Jack and the Beanstalk. Tapos parang sabi ng batang babae, totoo ba tong story nito? Or gawa-gawa lang? Sabi nung ventriloquist. Parang, ay, hindi totoo. Hindi yan totoo. Ano lang yan? Fiction lang yan. Tapos in the end, yung giant, binuksan niya yung bubong nung bahay nung kusan may birthday party. And yan. Nahimatay yung ventriloquist nung nakita niya yung giant. And medyo walang sense lang and walang repercussions. Yun ba yung word doon? Kumbaga parang nagkwento ka ng something na parang masama yung ugali ng giant dun sa story. Tapos biglang dito sa real life, mabait siya tapos nagpunta siya sa Hollywood. Yun, medyo weird. Yun lang. Number 5 is yung Melody Time. Ito, merong 7 siyang mini musical stories. Ito naman, 1948 siya nirelease.
And I think mas nagustuhan ko yung mga story na pinakita dito. Pero palala ng palala yung, ano yun, yung parang napag-iwanan ng panahon, hindi politically correct yung mga story dito sa Melody Time. Pero siguro nung time na yon normal lang yun and acceptable. Ganyan. So una dito yung unang segment ng Melody Time is yung Once Upon a Winter Time. Ano siya, medyo simple lang yung story, ha? May dalawang magshota, pumunta sila sa river na frozen, naglaro sa nag-ice skating sila, tapos nag-crack yung yelo, and actually nagtampo muna yung girlfriend sa boyfriend niya. So nag-walk out sila, tapos nakisabay pa tong rabbit na magshota, ganun din yung story. Tapos nagpunta sila sa side kung saan manipis yung ice. So nag-crack yun, tinangay sila, and syempre alam niyo ba kung saan papunta yung ilog? Yung ilog ay papunta na naman sa isang matarik na waterfalls. So, ang goal ngayon ng boyfriend at nung rabbit na lalaki ay iligtas yung dalawa pero nahimatay sila parehas. So, nakahiga lang sila dun sa crack na yelo. And in the end, ang nakapagligtas sa kanila ay yung mga kabayo na sinakyan nilang karwahe nung start. So, yun yung story niya. Parang medyo Christmas themed yung story and ito yung opening. And walang dialogue. Yun yung una. Second is Bumble Boogie, ito na naman yung parang play on the music and yung animation. Yung parang ka nanonood ng visualizer ng isang music video pero animated style. And this time, Bumble Boogie, yung tugtog ay Flight of the Bumblebee. Tapos sinahabol yung bumblebee nung music. And kailangan niyang tumakas doon. So maikli lang to, ano lang siya, parang intermission lang siya, ganyan. So, sumunod na story is The Legend of Johnny Appleseed. Parang simpleng animation short tungkol kay John Chapman. Yun, si Johnny Appleseed, parang simpleng tao lang siya nung panahon kung saan wala pang ano, parang nagsasettle pa lang yung mga English people sa Amerika. So, itong si Johnny Appleseed, parang hindi ko alam kung legend ba siya o totoong tao siya, pero gamit lang yung Bible, yung isang pan at saka bag of seeds, nakagawa siya ng mga orchard ng apples all over the United States. So yun yung parang kwento dito. Hanggang sa mamatay siya, tumanda siya, mamatay siya, ang nasa isip pa rin niya ay magtanim ng apple. Parang yun yung naging story. Kasi ito, Little Tooth, nagbalik ulit yung The Andrews Sisters, ang K-pop ng 1940s something. Medyo maganda rin siya. Yung Little Tooth, parang medyo same siya yung coming of age story ng isang sasakyan. So, Little Tooth ay isang tugboat. So, para siyang yung kwento kanina kay Pedro, yung maliit na aeroplano. So, ito naman, ano siya, yung makulit siya na batang tugboat. Tapos, nag-cause siya ng, ano, ng disturbance sa city dahil lagi siya naglalaro habang nagtatrabaho yung mga cruise ship, yung mga cargo ship. Tapos yung tatay niya na tugboat, minsan ginugulo niya, ganyan. So, ano siya? Parang pinalaya siya, bawal na siyang bumalik sa city. Hanggang in the end, siya yung nagsave nung isang malaking barko sa isang bagyo dun sa may dagat. So, naging little hero pa siya. So, yun yung parang naging ending ng story. Pero maganda to kasi ninanarrate siya ng Andrew Sisters. And lyrically yung pagkukwento. Okay, next is Trees. Yung Trees ay yung tula ni Joyce Gilmer. Yung I think that I shall never see a poem lovely as a tree. A tree whose hungry mouth is pressed against the earth's sweet flowing breast. A tree that looks good at God all day and lifts her leafy arms to pray. Ganyan. Parang yun, tula siya. Nalalaki pala tong si Joyce Gilmer. Lalaki pala siya dito sa ayon sa Wikipedia. Lalaki pala to. Kala ko babae si Joyce Gilmer. Pero yun, ginawa lang tong song version, yung tula ng trees. Tapos pinapakita lang yung trees parang through the seasons kung pagbabago niya ganyan. In the end, parang naging ano, Christ the Redeemer siya, yung tree. Hindi naman siya yung ano, yung naging statue, yung sa Brazil na statue ng Christ the Redeemer. Pero yung tree na siya, parang naka-pose siya as yung si Jesus Christ na statwa. Yun. So medyo boring. Pero yun, okay lang siya, okay lang siya. Parang transition lang. Pinagsasalitan nila yung magagandang cartoons dun sa mga parang music video lang or yung parang pinadaan lang. Transition, ganyan.
So next is Blame It on the Samba. So ito na yata yung pang-apat ni Donald Duck and pangatlo ni Jose Carioca. And kasama nila ngayon dito yung Arakwan Bird. And yun nga, it's more on yung parang samba, samba. Yan. Yung music ng samba, sayo sila. Pero actually, pinainom muna nung bird ni Arakwan Bird, si Donald Duck tsaka si Jose Carioca. Para magkaroon sila ng parang, parang malasing-lasing ng konti. Medyo weird. So ang last dito sa ano sa Melody Time, yung last ay yung Pecos Bill, ang pinaka-racist, pinaka-misogynist na Disney short. I mean, lagi nilang inaano yung parang pinaka-controversial yung Song of the South, pero parang itong Pecos Bill yung storya talaga na parang kung bibigyan mo ng ano ng what's your favorite Disney movie yung mga misogynist na tao. Baka feeling ko itong Pecos Bill yung sasabihin nila. So yung story kasi ng Pecos Bill, medyo ano, inintroduce siya ng konti, live action, yung mga cowboys sa Texas and may mga bata. Tapos may nagtanong na isang bata, sabi niya, bakit umaalulong yung mga coyote? Coyote or coyote? Yun. Bakit sila umaalulong paggabi? Tapos yun, saka kinuwento nitong mga cowboys yung legend ni Pecos Bill. So si Pecos Bill parang ano siya, isang bata na nahulog dun sa karwahe and ang nagpalaki sa kanya ay mga coyotes. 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 Ano ba basa dito? Coyotes or coyote? Okay, coyotes ang basa. So yung coyotes, pinalaki siya kasi medyo weird. Parang siyang Tarzan na Texas version, ganun. Tapos tumanda siya and wala siyang kinatatakutan. So, nakikipaglaban siya sa mga ahas, sa mga rhino ba yun? Basta malakas yung loob niya, sobrang, ano siya, wala siyang kinatatakutan. Tapos, nakilala niya yung isang, anong tawag doon, parang binubuli na kabayo. Binubuli siya ng mga vultures kasi parang malapit siya mamatay. Pinangalanan niya ngayon yun na Widowmaker. Malapit siya mamatay, tapos gusto na siyang atakihin ng mga vultures. Pero niligtas siya ni Pecos Bill. Tapos yun, naging mag-best friend sila hanggang tumanda, ganyan. So sila yung ano, yung parang hindi mapaghiwalay na kabayo at tao. Pero na lang, nung time na dumating, si Slowfoot Sue, yun. So nailove si Pecos Bill dito kay Slowfoot Sue. Tapos medyo walang sense nga istorya kasi nagselos yung kabayo kay Slowfoot Sue. So ikakasal na dapat si Pecos Bill at saka si Slowfoot Sue. Pero parang itong si Widowmaker sa sobrang seloso niya and gusto niyang maangkin si Pecos Bill. Parang pinahamak niya si ano si Slowfoot Sue hanggang sa dahil nakasuot si Slowfoot Sue nung alam niya yung nilalagay sa may puwetan para tumaas yung palda, parang ganun. Nakalimutan ko yung tawag doon pero yun yung nangyari, parang nag-bounce off si Slowfoot Sue sa lupa hanggang sa nag-bounce siya nang nag-bounce dahil doon sa suot niya na yun sa may puwetan niya na parang metal part. Hanggang makarating siya sa moon and hindi na siya nakabalik sa Earth. Tapos, ililigtas dapat siya ni Pecos Bill, pero hindi rin yun natuloy dahil hinatak ni Widowmaker yung tali na ilalaso dapat. Alam niyo yung lasso, yung salubit. Ilalaso dapat si Slowfoot Sue para bumalik na sa Earth. Pero hindi nga nagawa ni Pecos Bill. So, yun, in the end, pangit nung ending. Kumbaga, ang pangit nung ending na hindi siya happy ending. Ganun. Ang pangit din na parang bakit ganun si Widowmaker. Masyado siyang masama ugali niya. And hindi pa rin alam kung nasa si Slowfoot Sue. So, yung coyotes, kaya daw, ba't sila umaalulong sa moon, sa full moon lagi, is si Pecos Bill daw yon. Dahil tinatawag niya si Slowfoot Sue na nasa moon na ngayon. Parang ganun yung story. Tapos yun, sa sobrang misogynistic nitong short film na to, sobrang tindi nung ano, nung parang pinoportray nila kay Pecos Bill. Maano siya, baril siya ng baril habang nakasakay siya dun sa horse. Tapos yosi ng yosi, ganyan ang lalatos. Tapos parang ang main ano ng story is parang violence ang solution lagi. Parang ganun yung binibenta nitong short film na to. Pero ewan ko, hindi siya ganun kasing controversial kumpara nung Song of the South. Anyway, huli na, natapos na tong wartime era. Nung 1949, nang i-release nila yung movie na The Adventures of Ichabod and Mr. Toad.
So ito yung kumbaga second dun sa mga back-to-back movies. So dalawang kwento yung kinuwento dito, yung The Wind in the Willows starring Mr. Toad at syempre yung The Legend of Sleepy Hollow starring Ichabod. So yung kwento yung Wind in the Willows is kay J. Thaddeus Toad Esquire. Mayaman siya, tapos parang, ano siya, meron siyang mania. So, mahilig siyang maadik sa mga nauusong bagay. So, kumare yon sa eroplano, gusto niyang makapagpanda ng eroplano, bagong kotse, gusto niya makapag ano, ng bagong kotse, ganyan. Tapos, ito pa lang ano, yung The Wind in the Willows. Si Mr. Toad, sikat siya dahil meron siyang sariling ride sa Disneyland. Yung parang ano, yung Mr. Toad's Wild Ride, parang sikat siyang ride, indoor ride siya na parang dark ride yata yung tawag sa ganung klaseng ride. Yung basta nasa loob ka ng building, tapos andun yung mga gumagalaw yung trend dun sa loob, tapos may mga nakikita kang views. O kinukwento yung story ni Mr. Toad. So, yun nga, ngayon, si Mr. Badger, si Mole, si Rat, tsaka si Mr. Toad, yung mga main characters dito sa short film na to. Tapos yung tatlo, lagi nilang tinatry ayusin yung pagiging carefree nitong si Mr. Toad. So, one time na scam si Mr. Toad na parang dahil gusto nga niya bumili ng bagong kotse. Tapos, hindi niya napansin na in-scam siya nung mga grupo ng mga weasel. Weasel ba yun? Ayan, yung mga kalaban dito is mga weasel tsaka yung parang may-ari nung isang bar. Kung saan nangutang si Mr. Toad. Tapos parang naano siya, na-scam siya, tapos sabi gagawing witness tong ano, yung may-ari nung bar or yung waiter nung bar. Pero in the end, siya pala yung mastermind. So nangyari, nakulong si Mr. Toad and kailangan niyang ibigay yung deed nung kanyang bahay, yung mansion, yung Toad Hall. Tapos yun, tumakas siya. Kumbaga ito na naman yung klase na story na yung parang okay lang kahit makulit kang tao, marami kang kapalpakan sa buhay. Basta in the end, ikaw yung magsasolve ng sarili mong problema at ikaw yung makakuha ng hustisya. Parang ganun. Mayroon siya ikwento pero nakuha naman nila pabalik yung ano tawag doon, yung deed ng bahay. And napakulong nila yung tunay na masasamang tao, totoong mga bad guys. And I think, hindi ko alam kung natuto rin si Mr. Toad kung paano magtipid ng konti. Kasi mayaman naman talaga siya, pero dahil sobrang kaadikan niya sa mga usong bagay, siya tuloy yung napapahamak minsan. So yung second and syempre last short film na finiture dito sa wartime era, dito na magtatapos yung The Legend of Sleepy Hollow. Hindi ko alam kung alam niyo yung version nito ni Johnny Depp, yung ano, The Headless Horseman. Medyo horror siya. So yung story nito is, ang bida ay si Ichabod Crane na medyo ano siya. Sa town na to, nag-aagawan sila sa isang ano, babae. Parang nag-aagawan sila sa attention. And parang si Ichabod Crane, which is schoolmaster dun sa town nila. Siya yung parang nananalo dun sa laban. Sino ba yung, kanino ba may love tong babae na to? So, sa sobrang ni Ichabod Crane, sobrang gusto niyang siya yung manalo sa puso nitong, ano pangalan noon ng babae? Si Katrina yon. Si Katrina, ano yung pangalan ni Katrina? Ito yung parang nililigawan ni Ichabod Crane. Tapos maraming nagkakagusto rin kay Katrina. Tapos parang kailangan nila umaten sa Halloween party, yung Van Tassel Halloween party. And umaten naman si Ichabod Crane. Tapos ang liit pa nung kabayo niya. Tapos yung ibang mga eligible bachelor, kasama yung isang ano niya, parang karibal niya sa puso ni Katrina, umaten din dun sa party. Tapos yun nga, parang ang story is, ang isipin mo na sa una parang, ang story nito is, ang mananalo is si Ichabod Crane kasi hindi naman siya yung parang typical na gwapo. And ano siya, yung parang lampayatot siya na klase ng tao. Pero pagdating nila dun sa Halloween party, gabi na yun banda, sobrang confident ni Ichabod Crane na wala siyang, hindi siya nahihiya, wala siyang pakialam. And sa kanya nga parang nagli-lean forward si Katrina na ma-in love, gano'n. Pero hindi yun yung pinaka-story ng Legend of Sleepy Hollow. Ang main story niya talaga is, yun nga, since Halloween na tong time na to, kinuwento yung story about dun sa Headless Horseman, dun sa woods, na naghihiwalay dun sa hometown ni
ikaw at Crane dun sa kung saan ginanap yung party. So, medyo kinabahan at takot na takot si ikaw at Crane kasi gabi na siya uuwi. And sakay lang siya nung kabahay tapos dadaan sila dun sa woods na yon. So, may ghost kasi dun na si Headless Horseman na yun nga, magpapakita siya sa'yo sa gabi. Tapos yun, ito na, yung from the story na kala mo parang ano, love story na parang sino man nanalo sa puso ni Katrina. Nauwi sa isang horror parang klase ng movie kung saan kailangan lang makauwi ni Ikabod Crane para makapag-survive siya. Pero hinabol-habol na siya ng Headless Horseman hanggang sa yun nga. Nag-end yung story na parang ikaw ang pipili ng destiny ni Ikabod Crane kung nakasurvive ba siya. Kasi ang goal lang niya is kailangan niya makatawid dun sa covered bridge na pag lamagpas ka na doon, hindi ka na mahabol ng Headless Horseman. Pero ang nangyari, never na nakita si Ikabod Crane. The next day, merong iba na nagsasabi na lumipat lang siya ng lugar, may iba nagsasabi na yun nga, pinatay na siya ng Headless Horseman. So yun yung parang story nito. Gusto kong panoorin niyo tong ano, yung Legend of Sleepy Hollow. Finiture din pala si Ikabod Crane, actually si Mr. Toad din yata. Doon sa Once Upon a Studio. So yun, sa lahat ng mga short films dito sa wartime era, ang favorite ko I think yung The Legend of Sleepy Hollow. So kung gusto niyo siya panoorin, hanap na lang kayo ng kopya ng The Adventures of Ikabod and Mr. Toad. Yun, pinakamagandang story yung The Legend of Sleepy Hollow. Tapos, ano pa ba yung pwede kong dagdag? I think yung second is yung Johnny Fedora and Alice Blue Bonnet. Yun, I think okay naman siya panoorin. Parang maganda lang siyang ano, parang nostalgia. Kahit nostalgia ba itawag dun kung never mo naman siya na-encounter ng kabataan mo. Pero para lang siyang ano, parang you're going back in time to experience something na ngayon parang medyo dami ng animation. Ito pala yung style ng animation dati na sobrang mahirap pa mag-animate. So, dito ko na lang muna tatapusin tong podcast na to dahil medyo nauubo na ako. And medyo mahaba din tong episode na to kasi nga 6 lang yung full-length movie pero napakadaming segments. Ang next na Disney era na papasyala natin ay yung Silver Age. Ito na yung remaining movies na na-produce ni Walt Disney while he is alive. So, 8 movies yun. So, kukwento ko siya in the future. Yun yung third part. Medyo mapag-iwanan tayo kung hindi ko pa ituloy-tuloy ito. Pero, abangan nyo na lang. Siguro dito sa season 2 pa rin siya magagawa. Yung Silver Age. Kailangan ko lang mapanood yung 8 movies ng Silver Era ng Disney canon. So, yun. As always, thank you sa pakikinig ng episode natin for today. Kung sa pag-follow ng The Way Podcast at pag-rate ng 5 stars on your favorite podcast apps, follow nyo din our official Instagram account at The Way Podcast para updated kayo sa latest podcast natin. Available din ang The Way Podcast sa YouTube. Just visit podcast.wohoy.com/YouTube para mapakinggan nyo doon ang podcast natin at iba pang mga video content ng The Wohoy Channel gaya ng The Domingo Fam Show at Wohoy Takbo Tayo. Kung may comments, suggestions o any reactions kahit nung sa episode na to, mention nyo ako sa Facebook, Instagram, TikTok or YouTube at Chikoy Wohoy with the hashtag Wohoy Podcast or email nyo ako sa chikoy@wohoy.com. New episodes of The Wohoy Podcast is available weekly every Wednesday at 3 p.m. So ayun, thank you at bye-bye!